Okay, so sabihin nyo to, explain ko sa inyo yung angles, type of angles, at kung paano siya kabisaduhin. So tingnan nyo. By definition, ang angles, in geometry, an angle can be defined as the figure formed by two rays meeting at a common endpoint. An angle is represented by the symbol ganon. So ano to pero basta hindi kasi makopya. Here, the angle below is angle AOB. So hindi kita eh. Angles are measured in degrees using a protractor. So, i-explain ko sa inyo kung ano ibig sabihin nun. So, meron tayong ray. Ang ray ay ganyan. Okay? May point dito, tapos may arrowhead. And then, ayan, ray. Sabi, by definition, kapag may dalawang ray, ito yung isang ray, na parehas sila, may common endpoint, parehas yung dulo nila, they will form an angle. Itong part na to. Okay? So, kung ito ay ray A, ito B, and then ito C, so, ang tawag dyan, angle ABC. Okay, ABC. AB. Ay, mali. ACB. Sorry. ACB. So, dapat, gitna. Kung sino yung, gitna. So, dahil ang gitna ay C, gitna dapat dito C. Pero, pwede rin namang angle BCA. Okay? Pero, para mas maikli, angle C na lang. Alam na yun na ito yung tinutukoy, ACB o BCA. Angle C. Simple. Okay? So yan, ang angle. Ganun lang yung definition niya. Then, meron pa isa na need yung magets. May dalawang side ng angle. First is the initial side. Ito. Initial. Initial. And then, etong angle na to, yung tinatawag na terminal. Terminal side. So, initial side and then terminal side. Anong ibig sabihin nun? Isa lang ibig sabihin nun. Ang terminal side yung gumagalaw. Okay, yung nagmumove. Para makabuo tayo ng angle. Yung initial side yung nakahiga. Okay, so ang terminal side pwedeng nandito. Okay, pwedeng nandyan. Pwedeng nandyan. O pwedeng nandito. O pwedeng nandito. O pwedeng nandito. Okay, nagmumove siya. Para siyang kamay ng orasan. Pero yung initial side, hindi siya nag-move. Nandyan lang siya. Okay? And then, isa pang need nyo magets, pag ang terminal side, pag ganito gumalaw, pa-counterclockwise, positive yung mapo-form. Positive. So, kung yan, nag-move siya ng 45 degrees, pag ganun, pa-counterclockwise, so positive 45 degrees yun. Okay? Pero kapag baliktad, pagka ang movement niya ay clockwise, halimbawa nandito, negative ang mapo-form na degree. Okay? Pagka counter, positive. Pagka clockwise, negative. So yun lang need yung magets. Now, ito yung mga types ng angles. 6. Ito yung una. Acute angle, less than 90 degrees. So, ibig sabihin ng acute angle, less than 90 degrees. Ayun na, nakasulat na eh. So, kung may ganito ko dyan, tapos dito. Okay? Tapos, ang measurement nito, ay say 35 degrees. Acute angle yun. Basta hindi mag-equal sa 90. Okay? Tapos hindi rin 0. Okay? Not equal to 0 and less than 90 degrees. So, 1 to 89 degree ay acute angles. Okay? So, tandaan nyo yan, acute less than 90 but not equal to 0. So, kunyari, 45 degrees, 30 degrees, 2 degrees, 89 degrees. Acute angles yun. Okay? And then, ang susunod, right angle. Exact 90 degree. So yun, mas madali mag-gets. Exacto 90. Basta nagkaroon ng 90 degrees, pag ganyan yan, pa L, 90 degrees. Yun ay right angle. Paano 89? No. Kailangan exactly 90 degrees. Okay? Bawal na, walang labis, walang kulang. So, ano yung susunod? Obtuse. Greater than 90 degrees and less than 180 degrees. So, ang obtuse ay 91 hanggang 179. So, dapat more than 90 and less than 180. So, halimbawa, 135. 140. 120. 93. 172. So, yun yung tinatawag na obtuse. Okay, gets nyo na. Madali lang. Next. Straight angle. Exact 180 degrees. So, ang straight angle, line yun.
tapos may angle sa gitna. 180. Dalawang right angle. Okay? Dapat exact 180. And then, ang susunod ay... Wait, namatay. Ito. Reflex angle. Ang reflex angle greater than 180 degrees. Okay? So, ayan, greater than 180. Halimbawa, 185, 190, o 230. Basta lumagpas. Pero hindi lalagpas ng 360. So meaning, 181 hanggang 359. Ano yun? Reflex angle. Okay? And then yung last type is called full rotation. So kapag umikot na yung angle ng isang buong circle, exact 360 degrees. Kasi 360 yung ikot eh. So full rotation tawag dun. So nagets nyo bakit hindi dapat 360 yung reflex? Kasi full rotation na yan. Okay? So yun. Madali lang. Ngayon, ang gagawin ko, papatayin ko yan. Magbibigay ako ng angle kahit konti lang. Ang mahalaga ma-gets nyo. 43. Ano angle? Acute. Kasi less than 90 and basta less than 90. 135 degrees. Ay, mali. Paganto pala yun. Basta 135 degrees. Obtuse. Okay? 230 degrees. Reflex. 360 degrees. Full rotation. 180 degrees. Straight angle. 90 degrees. Right angle. O, di ba madali magets? Acute. I-order ko para sa inyo. Acute. Right. Obtuse. Okay. Straight. Reflex. And then full rotation. So, in order, mababa pataas yun ah. So, yun, ganun lang kasimple. So, kung gusto nyo na mabilisang tips o tutorials about math, i-like, subscribe, share nyo lang to. Ngayon, salamat sa panonood.